Hello mga kamamchis! Ako po si Ma'am MM and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawin natin ang isa sa mga TikTok trends na sabihin na natin, eto yung mga kadalasang ginagawa ng mga babae na A. Kapag nag-away kayo ng boyfriend mo o nakipag-break sa'yo ang jowa mo, eto yung isa sa mga kung ano-anong naiisip mo para makamove on at gustong-gusto mong patunayan sa kanya na eto yung sinayang mong babae. Eto yung sinayang mong babae. And letter B, eto naman ang isa sa pinakadahilan kung bakit karamihan sa mga babae ay hindi satisfied sa mga results ng kanilang New Me, New Look Challenge. At eto ay ang boredom. Ang daming pakuluan. At eto na nga, ipapakita ko sa inyo ng step by step kung paano gawin ang DIY curtain bangs or side bangs. So ngayon, ang unang gagawin natin ay hatiin natin yung buhok natin sa gitna. Ayan. Make sure na gitna talaga siya. And then, susunod na gagawin natin, kumuha kayo ng portion dito sa isang side. Tapos, ihawin nyo yung buhok nyo dito para ma-separate yung kinuha nating part ng buhok. And then, dito naman sa kabila. Make sure na pantay yung magkabilang side at yung kapal ng buhok na kukunin natin. Ayan. Ayan, so eto na siya. So, depende sa inyo kung gaano nyo gusto yung kakapal ng hair na ikakat niyo. Ayan. Tapos, so ang next, kailangan natin, make sure na tali muna natin yung mga buhok na hindi naman natin kailangan i-cut para hindi maisama sa hair na gusto nating gupitan. So, ang susunod natin na gagawin ay kailangan natin i-wet. Basahin ang part na ito. Ayan, so, babalik ako mamaya. Babasahin ko lang to. Ayan, so I'm back. Ayan, basa na siya. So, make sure na basang-basa talaga siya. Ayan, so, suklayin lang natin siya. And then, hatiin ulit natin dito sa gitna. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ay, hindi siya gitna. Ayan. Ayan, so, once na mahati na natin sa dalawang part, i-criss-cross lang natin siya according to the video. And then, etong isang side, i-clip muna natin. Tapos, saka natin balikan mamaya. Tapos, dito sa part na ito, ayan, suklayin lang natin siya. Depende sa inyo kung hanggang saan nyo gustong i-cut yung bangs. Pwede namang dito sa may hanggang jawline para etong jawline nyo, eto na rin yung magiging guide nyo para mas madali. Ayan. So, normal lang nakabahan. So, itakat na natin. Good luck. Oh my God. Ayan. Oh my God. Parang hindi ko pumalpak. Ayan naman, after natin makat to, kunin naman natin tong clip. Natin ilagay dito sa kabila. Ayan. So, ganun lang siya kadali. Ito na siya. So, i-blow dry lang natin para mas makita natin yung result.
but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gon' launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, so stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb. And I'm the one to get it, bro. I swear to God, I get it, bro. And that's it for today's video. Sana ay nagustuhan nyo tong video na ito. And please don't forget to like and share this video. And subscribe na rin po kayo sa channel ko, Mami MM Vlogs, para lagi na rin po kayong updated sa mga videos ko. Ayan, so thank you guys for watching. Maraming salamat po. They say you too tired, so but I think that I lost